So, good morning mga beshies! Ako ay mag-agahan ngayon. So, meron na ako ditong ulam, yung paksiw. Sa amin dito sa Cebu, ang tawag namin sa isda na yan is tamarong. Sa Mindanao, ito ay gutob. Iwan ko lang sa inyong dialect kung anong tawag nyo dito sa isdang ito. Ayan. Niluto ko na siya kagabi mga besh. And then, mas sarap siya pag may itlog. Ay, may ano pala dito, oh. Ito ba? Budbud. Ayoko yung kumain yan. Dala yan ni Papang Bear kagabi. Itlog lang yung gusto kong kumain ng rice. Because rice is life. Magluluto muna ako, besh. Ang gagawin ko dito sa itlog na to is sunny side up. So, ayan na, besh. Nakapagluto na ako. Tapos, lalagyan ko nitong garlic salt. Konti lang. So, ayan. So, ito na yung aking breakfast, mga besh. And then, ginamot lang ko. Kaya lamig kayo na siya kinamot to, no? Alangan man sa magkutsara ko at itong tinidor. Mas nindot siya kinamot. And then, ito ay para kay Ken. Gusto niya yung itlog is circle talaga kasi ito hindi masyadong circle and then gusto niya ng circle. Sabi ko hindi yan babasihan kung na-circle yung yung sunny side up. Ang importante is ang pagkaluto, besh. Gara sa niskin to. So ayan, para yan sa kanya. So ako ay kakain na. Kain-kain tayo. So ayan besh, mga unta. Mag alas 8 na ng umaga. And then si Papang Bear is nasa trabaho na. And then si Kent is tulog pa. So, ako lang ngayon ang kakain. Mamaya ko lang gigisingin yung si Kent kasi matagal yon na tulog kagabi. Naglaro. Pero minimonitor ko naman siya mga hanggang 10 o'clock or 11 o'clock lang siya. Pwedeng maglaro. So, ayan. Kain-kain tayo. Pasensya na. Magkinamot ko. Itong paksaw ko, Beth. Yun pa rin. Sprite pa rin yung nilagay ko. Hindi na kami gumagamit ng suka pag kami nagpapaksiw kasi mas masarap pag Sprite yung gagamitin mo. Ano to? Si Mama. Yung mama ko yung nagturo sa akin. Bago yung Discovery. Bago yung Discovery na putahe. Mas masarap pag tulingan ba? Yung tulingan ng isda. Tapos ganito, Sprite, asin, vitsin, at saka ahos na ilagay mo. Tapos pahubsan mo ba gamay. Yung sauce niya is konti na lang. Yun, masarap. Tapos bukas na naman, iinitin mo naman yung yung buto ng tulingan. Lumalambot, besh. Mas masarap pag tulingan. Pero okay na nito kasi hindi kasi kami masyadong kumakain ng tulingan. Ewan ko. Okay ako kumakain ng tulingan basta yung tulingan na doon sa amin. Pero dito hindi ako masyado. Hindi ako magkumpiyansa ba na kumakain ng tulingan dito. Kasi minsan yung tulingan dito is ewan ko, hindi siguro presko. Nangangati kami. Morning mga besh! So tingnan nyo sa labas mga besh, oh. Ang ganda-ganda tingnan. Umuulan kasi kagabi, so kaya yun, oh, parang preskong-presko sa labas. So hindi muna ako ngayon, magdidilig ng mga halaman kasi okay pa naman. Basang-basa pa yung mga ko sa paso. Yung garden soil sa paso. So ayan yung bumbil ko o yung bougainvillea ko. Kailangan ko na talagang ipatrim ni Papang Bear. Kasi hindi naman masyado talagang mainit ngayon kasi umuulan na siya. So, inuubos pala ni Papang Bear yung paksiw, besh. So, yung lulutuin ko na lang is sardinas with egg. So, meron akong sardinas dito. Magluluto muna tayo mga besh. So, ayan na besh.
Ito na yung aking agahan. Ito na yung aking sardinas with egg. And then yung coffee ko. So, ayan. Mamahaw na ta mga beshies! So, ayan mga besh. Sponsor pala namin ngayon sa Flores de Mayo. Diba, may Flores de Mayo ngayon kasi it's the month of May. And then, schedule ko ngayon, every year talaga is nag-sponsor ako para naman maging masaya naman yung mga bata, di ba? Kasi naranasan ko din noon na mag-Flores de Mayo. So, para naman makapag-share rin naman ako ng blessings kahit konti. So, may mga ako dito, mga loose coins na every year talaga is yun ang ginagamit ko na pang pasnacks sa mga bata. So, ito mga besh, yung loose coins na na-accumulate ko, mga 2 months na siguro to. And then, ipapadala ko. Punta kami doon sa SM. Doon ako magpapa-change. Ilagay ko dito. And then, meron pa dito sa, sa container na ito. Sa jar na ito. Meron pa. Isama ko na lang siya. Isali talaga. Ano yan, laro? Isali. Bigat-bigat na yan, besh. Magkano kaya lahat to? Kasi sila na yung taga-SM magbilang. So, yan. So, ayan mga besh, yung pera na pina-change ko kanina sa SM is umaabot siya ng 1,658 pesos. O, diba? And then, bumili na rin ako ng juice. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung nabibili ko. So, ayan mga besh, yan ang nabili ko. So, yung juice is binili ko siya sa SM, yung 4 na carton is 358 yung nababayaran ko. And then, bumili na rin ako ng Whoppy Marshmallow Cake, 2 pack. Nababayaran ko sa 2 pack is 159 pesos. And then, bumili ako sa Angel's Burger ng 18 sets of cheeseburger. And ang nababayaran ko is 612 pesos. So, yung total na nababayaran ko mga besh is 1,129 pesos. So, ayan besh. So, may natira pa na 549 pesos sa pera ko or pera na pina-change namin kanina. So, ayan mga besh. So, every year talaga is volunteer talaga kami na magpakain doon sa Flores de Mayo kasi once in a year lang naman tayo, di ba? Share your blessings. Para naman maraming blessings din naman ang babalik sa atin, di ba? So, and then, masaya ka na rin pag nakita mo yung mga bata na masaya sila. So, yun. So, papakita ko sa inyo, siguro mag-vlog ako doon. Ay, papakita ko sa inyo yung Flores de Mayo. Ano pa naman, 5 o'clock pa naman ng hapon. And then, sabi nung ni nanay is mga 5:20 daw, pwede ko na ihatid doon yung pagkain. So, kasama ko si Ken, Kapang is nasa work pa siya. So, yun. So, papakita ko sa inyo mamaya, ha? Sana, karoon sa oras